What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm medyo maldito. I'm James. And welcome back to my channel. Guys, wala si Bunso kasi tulog. Kanina ko pa siya ginigising pero ayaw talagang magising eh. Nag-vaccine kami ngayon. Knockout siya. Kasi galing kaming resort. Wow! Nag-staycation kami. Ilang star? 5-star resort. Oh, 5-star guys. As in, first time namin nakapunta din sa ganun na resort. Guys, grabe, as in, sobrang ganda talaga kasi, Saan ka makakakita ng room na may dalawang room? Oh, room na may dalawang room. Tapos, yung price nung before sa pandemic, 34,000 per night. Hindi. Kahit ngayon. Ay. Ano lang yun. Special na rate kasi, Ngayon, kahit pala ngayon 34k per night pero sulit. Basta yung kasama mo, walang problema. walang problema. I hope na enjoy yun. Enjoy ba kayo? Oo naman. Siyempre! Tapos, guys, excited na ako. Saan ba tayo pupunta ngayon? Saan tayo pupunta ngayon, boy? Sa Banks by Dr. Dental Clinic. Guys. Wala. Ha? Sa nakaraang vlog ko na, di ba, ito nilagyan to ng temporary kasi tinabas yung dito ko para lagyan ng crown and bridge. Na zirconia mo, grabe guys. Kanina pagdating namin, grabe yung antok ko. Pero nawala. Nawala yung antok mo. Nawala kasi pagdating namin na-excited ko. Alas 3 na, konting oras na lang para magkaroon ako ng ngipin dito. Perfect na yung smile ko guys, saka confident na ako mag-smile as in grabe. For how many years? Simula nung college ako. Kasi nung college ako, may medical and dental kami. Tinanggal yung ngipin ko dito kasi may sira. May kabit. Kaya yun. Tapos ngayon, last day na lang. Kaya hindi talaga ako nakatulog guys. As in sobrang excited talaga ako na magkaroon ng kumpletong ngipin. So excited for you guys. Feeling ko boy, maiiyak boy. Feeling ko din. Feeling ko boy, maiiyak. Sobrang thank you talaga Banks Smile Dr. Dental Clinic kay Doc Kier and Miss Claret. Maraming salamat. Hindi talaga ako nag-expect na karoon ako ng confident smile ulit. Wow, dito ako confident sa mga smile ha. Feeling ko malanta. Hoy, halata nyo kaya sa mga videos ko hindi ako masyadong ngumingiti. Kahit na kompleto yung ngipin ko kasi yung denture ko dito, 'di ba may denture ako dito. Kasi Paano may bakal kasi yun eh. Kaya nahalata pa rin pag nag-smile ako kasi may bakal. Ganun lang ako. Ganun. Sa gilid o di kaya. Ganun lang. Ngayon. Ganun. Magsalita ako, ganun ako magsalita. Wala nang dito, wala nang bakante. Grabe guys. More space. Excited na ako. Yung smile ni Kuis parang disable din dito. Oh guys, pero pag nakaharap ako ngayon, hindi masyadong halata yung yung pag nakatagilid ako o di kaya may tao sa gilid pag tumawa ako kitang-kita siya kaya nahihiya talaga ako mag-smile ng malaki. Ngayon, wala na. Grabe. Malapit na tayo Kuis. Watch out. Dapat yung challenge, dapat mag-vlog ka hanggang sa clinic. Grabe naman yan. Mag-vlog ako hanggang sa clinic. Ba 20 minutes na yung vlog ko niyan. Entertain mo lang, dapat dito. Grabe, layo pa tayo. Mga ilang minutes pa tayo papunta doon. Tapos 2 minutes entertain mo sila, dapat hindi sila ma-board sa mga sasabihin mo. Tapos, guys, ilang years akong nagsuot ng dentures na yun. Like, grabe talaga. Pero mo talaga everyday. Ay, Ilang ka ba, Teo? Ilang times ka na nawala? actually guys, pangalawang denture ko na yun. Kasi yung una, nasa hotel kami noon. Ay, ako lang pala doon. Hindi. Kasi galing ako Manila doon, tapos pumunta ako dito sa Cebu. Wala naman akong nauwian dito sa Cebu. Tapos kakilala na. Sino kasama? Mura lang yung hotel, pero hindi yung hotel. Hotel talaga. Kahit na. Hotel talaga siya, pero guys talaga, as in ako lang mag-isa. Tapos doon kami. Sino Kasama. Tapos doon ako natulog. Kasi ako di ako sanay na may dentures. O hindi ako sanay na laging suot yun. Kaya tinatanggal ko. Nilagay ko. Inano ko sa tissue. Nirap ko sa tissue. Tapos nilagay ko sa mesa.
Tapos, so syempre, kinabukasan, di ko na naalala. Tapos nasali ko pala tinapon sa basura yung mga kalat kasi nag-ano ko ng mga kalat, tinatapon ko sa basura. Tapos Marami ka bang tissue na kalat doon? Ano? Ay, nasali mo. Kung maraming tissue. hindi naman. Ala! Hindi na niya gusto mo i-open kasi Hindi, akala ko kasi- anong laman ng tissue. Hindi, akala ko kasi akala ko yung kalat na yun, yung mga kalat-kalat lang. Okay lang, it's okay too. It's okay. You don't have to explain. That's normal. Kaya yung nung pag-check out ko, umalis na ako, nag-taxi na ako papuntang pier kasi Yung uwi kasama ako mo? sa... Ako yung mag-isa nga. Ako nga lang mag-isa. Okay. Tapos, may kukunin natin. Oy. Hinitid mo pa siya. Oh, di ba meron? Hinatid, wala. Ako nga lang mag-isa. Ay, ikaw isa pauwi. Oh. Pauwi galing Manila. Puntang Cebu. Tapos yun, pagdating ko sa pier, parang parang naalala ko may nakalimutan ako. Doon pala, nakalimutan ko na. Yun nga wala na akong, so nakabili na ako ng ticket. Sigurado ako natapon ko sa basura kasi ako guys, pag nasa hotel kasi ako, pag check out, bago ako mag-check out, talaga ako, naglilinis ako ng para hindi yung masyadong makalat kasi ayaw ko yun. Para ma-happy yung kasama, guys. Hindi, kahit nga sa Airbnb, pagkatapos kong sa Airbnb kasi nagbawalis ako, naguhugas ganoon, as in parang halos wala na, kaya yung comments ng mga post sa akin, pag lumalabas daw ako, malinis na yung kwarto, parang walang gumagamit. Pero guys, alam niyo ba na maganda yan kasi especially sa mga hotels, no? Kasi pag nililinis mo yung kwarto mo, makikita mo kung may maiiwan ka pa kasi pag makalat yan, hindi mo maalam na. Pero yun, hindi ko yun nakita kasi Hindi ka naglinis? nilagay ko sa tissue, nirap ko sa tissue, kaya akala ko yung tissue walang laman o di kaya yung lang nakalagay doon pagkatapos kong kumain, doon ko lang nilagay ganoon kasi katabi din kasi sa parang basura na maliit na yung cellophane na ginawa kong basura, doon din sa katabi niya. Ay, hindi naman masyadong katabi pero doon na sa isang mesa ba ganoon. Pero sinong katabi mo? Wala akong katabi, no. Ako lang mag-isa, guys. So yun yung story guys ng lost denture ba yun? Oh, lost denture. The lost denture. So ilang times na nawala ng denture Teo? Yun lang. Isang beses lang. Alam niyo ba guys na parati niya kahit saan Bro, iniiwan ilang niya ilang beses na malapit yung mawala. Ay, muntik na mawala pero nakikita ko. Yan nga yung... Guys, na si Jasper bang uupo sa bed tapos pag upo niya ako masakit pag ngipon. Yun nga, hindi ako komportable pag nakasuot doon kasi basta hindi naman parang may lagi ako, parang laging may nakaano dito sa kaya. Tapos sabi ni Mama, yung bakal na kumakapit sa ngipin, nakakasira ng ngipin. Kaya nahalata ko din yan kasi yung ngipin ko dito sa ito yung hinawakan niya, parang may May mark. May linya. may linya na ba? Na malalim na ba na ng bakal. Tinabasan siya itong dalawa, ito at saka ito para lagyan ng bridge. Diba? Kaya yun, ilang beses talaga ako muntik nang mawalan ng Pero I think ngayon hindi na mawawala yung Oh guys, kasi hindi na talaga siya natatanggal. At alam niyo ba guys na yung quality ng ngipin na kakabit sa kanya ay Top of the line. top of the line. Oh. Yun yung pinaka Magandang quality. yun yung pinakamagandang quality o pinaka durable na na quality ng artificial ng ngipin, guys. Yung zirconia. Wow! Kaya kung gusto niyo magpaano, Appointment, gusto niyo mag-consult. lang kayo dito sa Bank Smile Doctor Dental Clinic sa mga taga Cebu dyan. Ano pang hinihintay nyo? Arat na! Harap na! Uy, so, grabe, sobrang excited na talaga ako. Malapit na, guys. Akala ba 2 minutes na, 11 minutes na tong vlog ko. At least nanonood po sila. So salamat guys na nanonood po sila at abangan niyo yung transformation mo. Abangan niyo yung transformation ko, guys. Excited na talaga. Tsaka excited na ako ipakita kay Mama yung mukha ko pag uwi ko. Kasi kahit ngayon nga, feel ko na happy talaga ako. Pero guys, dumating na kami, kaya watch out. Tingnan nyo yung confident smile ko. Dito na kami! Hi, miss! Hi, miss! Guys, nandito na kami sa Bank Smile Doctor Dental Clinic. Pagpasok ko, guys,
Parang tumayo yung ano ko, tumayo yung mga balahibo ko. Parang iyak na ako guys, pero dahil excited. Naiyak na guys. Ano ba yung smile mo before na So, guys, wala pa yung ano mo, ngipin? Yung wala pa yung ngipin ko guys, ito yung smile ko. Ako yung ma-adjust. Perfect. Yan guys. Excited na. Gila ko eh. Nindot. Grabe guys, sobrang ganda na ng... Ganda na mo storya. Mangyana na mo smile. Wala. Diyan na po nga side yung mga smile pirmi ko eh. Dok, salamat kayo Dok. Ay, salamat. Buhay ma. Hello. Hey guys, as in sobrang happy talaga ako sa kalabasan. As in sobrang happy din ako sa bagong ngipin ko. Confident na yung smile ko. Hindi na ako ganyan mag-smile guys. Sa kabila naman, guys. Sa kabila naman. Ayan. Yung ganun, ngayon nga. Thank you Dok. Thank you. Thank you. Nilakaw. After 10 years guys, kompleto na yung ngipin ko. Hello. Grabe, as in, hindi to magiging kompleto kung hindi dahil sa kay Doc Kier. Maraming salamat Doc Kier. Yung Bang Smile Doctor Dental Clinic, tsaka kay Miss Kla and Daddy ni Doc. maraming salamat yung dalawa Doc and Miss and Doc. As in, Kulay ng wall. We can do floss, ha? pwede di floats to. Yeah. Wow. Sa ano lang. Happy wala, kayo, Doc. Wala na itago-tago sa bulsa. Oo. Di na talaga ako magtatago ng ngipin sa bulsa. Tapos, Saan yun? wala na Doc. Ah, wala na. Pina-frame na daw. Ano ko Doc, i-frame ko yun para remembrance ko. Suot ko yun for 10 years eh. May giveaway ko na lang sa mga nanonood dyan, i-giveaway ko sila. Hindi ako iiyak kasi song ako. Maraming tao. Doc, maraming salamat ulit Doc Kier and Miss Kla and Doc Daddy. Maraming salamat Bang Smile Doctor Dental Clinic. Sobrang happy ko guys. So, grabe. Tapos, alam niyo ba guys na napakatibay nito? Sabi ni Doc, pwede daw akong kumain ng ano eh. Ng shell ng crabs. Huwag na daw yung isa. Yun na daw yung kainin nyo. Maraming salamat Doc. Kaya hanggang sa muli. Paalam. Thank you, Bang Smile Doctor Dental Clinic.